May gamot ba kasama? Hindi po wala. Wala po ata eh. Pero i-inform na lang po namin para kung sasakali po masupply. May bagong batang anak doon? Ayun na yun. Ilang months po yun? 4 months. Ano, may sakit? Tatain. Sakit na tayo. Ngayon lang. Ano po nangyari yan, Nay? Ngayon? Ano nga na yun? Nagpaswang na. Wala pang pangano nga ngayon gamot. Sana maano sana ito. Dumudugo. Kailan na nag-umpisa yun? Tagal na rin. Paano wala kami pera kung ano. Hindi man ako Mga taon-damon na rin pinanano na. Ano po nangyari yun? Nunal? nunal. Mga sundot sa buhay niya. Ano niya, linis niya. Paglilinis ng... Umaga. Yung mata, makasunod man. Sana nangyayaan ka namin. Wala ka na. Sige po. Ano lang. Sabihan ko na lang po yung team leader namin. Naka-schedule po eh. Baga mag-ano ang ngalan ko ni Miss yan sa Palaran. Ito, walang nanay yan. Saan yung mga nanay nyo? Wala ko sa nanay. Naiwanan. Ilan kayong pamilya to? 23? Dito kami, mga tatay kami. 23. Tapos ilan kayo nakatira at ilan dami nyo ano? Dami namin kasi. Wala po kami Ang dami mga bata oh. 23 families. Patas na nanay nila? Nanay nila? Ito po, anak ko. walang magulang, walang nanay dito yan. Ang tatay lang ang nanay. Mga tatay lang. Ba't nasaan yung mga nanay? Wala eh. Walang nanay. Ah, buhay naman. Kumbaga pumupunta. Oo. Okay. Diyan na kayo. Saan tatay nila? Nandyan. Hindi na lang po. Hindi na po kayo. Mga pangalan. Pakinggan na lang. Dito. Ito ako. Kunin mo na. Oh, yan na. Kunin mo na. Ano nga po ulit yung pangalan nyo? Ni Messia sa Palaran.